Heart Evangelista PA versus Mimia. Clean or Nepo? Ngayon, there was a bit of a viral scandal between Mimia and the personal assistant of Heart Evangelista. Kasi sa isang stream ni Mimia, sinasabi niya na gusto niya sana na naging Nepo baby siya ng clean money. Katulad daw ng idol niya na si Small Louden na alam niya na galing sa negosyo, na malinis daw yung income na yun. Hindi katulad sa mga ibang mga dirty Nepo babies na galing sa politiko yung mga kanilang kinikitaan. Ngayon, wala naman siyang sinabi about Heart Evangelista. Pero for some reason, nagko-comment ang personal assistant ni Heart Evangelista criticizing Mimia, saying na sino ba ang pinaparinig mo dyan, anong shade mo dyan. Basically, sinasabi nga ng personal assistant ni Heart Evangelista, parang natamaan daw si Heart. So people, yung mga ibang netizens, nagtataka sila. Ba't naman ang sensitive ng PA ni Heart Evangelista? Wala naman sinabing pangalan si Mimia. Ang sinasabi lang niya, ayaw niya yung mga dirty money na galing sa politiko. Kasi alam naman natin na corruption money yon. And this isn't also the first time actually na nag-react ang personal assistant ni Heart Evangelista. Back in the day, nung flood control scandal, si Vice Ganda naman was also criticizing yung mga politicians who are involved in flood control who have partners or who are spending so much money on expensive and luxurious things when they're stealing the money of the people. Nag-comment rin yung personal assistant ni Heart Evangelista that time na kinikriticize siya si Vice Ganda kung sino ba niya yung mga sinishade at sino ba niya yung kinikriticize. Now, people are saying, or people are wondering, yung personal assistant ba ni Heart Evangelista? Is it parang natatouch siya? Di ba sinasabi nga nila, bato-bato sa langit kung sino matamaan? So, why do you think that the personal assistant of Heart Evangelista is taking it so personally kung wala naman actually pinapangalan? No one is referencing Heart Evangelista. Although, let's face it, marami mga netizens have noticed na what kind of a celebrity spends that kind of money, especially when they're married to a former Senate president or a senator. So, people have made the connection and people have been wondering kasi Senator Escudero has also been linked to some corruption projects. Of course, there are other netizens who protect or defend Heart Evangelista saying na she comes from a family naman na may kaya. And others naman are criticizing na it still doesn't make sense kung may kaya siya because sa ating constitution daw, if you're part of the government or if you're married to a government official, you shouldn't be living lavishly. What do you think about this, Dad? Well, siguro sa tingin ko dyan, number one kasi yung mga being judgmental. No? Kasi minsan ang mga tao naging judgmental. Una. Pangalawa, yung iba naman nagre-react kaagad. No? Sinasabi natin may overreaction. No? Minsan akala nila the world revolves around them only. No? Pero maaring is a general statement from the other party. No? So yung nagkakaroon ng mga hidwaan at minsan misunderstanding between people. No? But I have a story to say about that. Kasi nga minsan yung perception na tinatawag natin. No? In fairness to all government officials and politicians, marami naman na maayos na politiko at government officials. Pero marami rin kasi mga tiwali o yung mga gumagawa ng kabalbalan sa ating pamahalaan, sa ating lipunan. Kaya lang, siyempre, dahil parang marami at na-scandalize yung kaya naging general perception is negative against our government officials and our politicians. No? I have a story to tell about that, yung sinasabi nga natin na perception ng mga tao. No? So, meron kasing isang politiko, kaya nga, na nakita niya kasi meron nag-advertise yung doktor no sinasabi doon na pag hindi kita nagamot yung problema mo babayaran kita ng 1,000 no pero pag nagamot naman kita bayaran mo ako ng 500. So syempre nakita ng isang politiko yon mapagsamantala kasi yung politiko kaya yun ang kanilang perception no? So mapagsamantala siya nakita niya yung nakalagay doon sa doctor's clinic doon sa isang hospital na dinaanan niya. Huminto siya dahil iniisip niya magulang siya no. So pumasok siya doon sa doktor, sinabi niya sa doktor, "Doc," sabi niya, "meron akong sakit sabi niya. Ang problema ko kasi sabi niya, wala akong panlasa." So kasi gusto niyang maisahan yung doktor, no? Pero yung doktor alam kilala siya na politiko. So mautak din yung doktor, no? So minsan akala mo magulang ka pero napaglalamangan ka pa rin ng matching, no? So ang ginawa ng doktor, tinawag niya yung nurse niya, sabi niya, "Oh, itong ating pasyente si politiko," sabi niya, wala daw siyang panlasa. "Kunin mo yung sa drawer number 10," sabi niya, "meron akong bote doon," sabi niya, "at ibigay mo sa akin." So kinuha niya yung bote, nilagay niya sa kutsara at pinainom niya dun sa politiko. Nung ininom ng politiko, nag-react siya. Sabi niya, "Dok, gasolina tong pinainom mo sa akin sabi niya. So sabi nung doktor, di may panlasa ka na. Bayaran mo na ako ng 500. No? So naisahan siya ng doktor, parang isip niya. No? So after a few days, bumalik siya ulit dahil gusto niyang makabawi dun sa doktor. Sabi niya sa doktor, "Dok, may problema ako." Sabi niya, parang may memory loss ako, parang nagkakaroon ako ng amnesia, no? Sabi niya,
Yan ang problema ko kasi gusto niya nga maisahan yung doktor na hindi siya magagamot. Sabi ng doktor, sige, umupo ka dyan. Sabi niya, gagamutin kita. So sinabi ng doktor doon sa nurse, nurse, buksan mo yung drawer number 10 at kunin mo yung bote, sabi niya, na gamot para ipapainom ko dito kay pasyente natin. Sabi niya kay politiko para gumaling siya. Nag-react yung mga politiko. Sabi niya, Dok, gasolina yung pinainom mo sa akin nung first time sa drawer number 10 na yun O so gumaling na yung memory loss mo. So magbayad ka ulit ng 500, no? So galit na galit yung politiko dahil feeling niya parang naisahan siya. So sabi niya, pagbalik ko talagang uutakan ko na to dahil kaya ko siyang isahan dahil politiko ako, magaling ako sabi niya. So bumalik siya ulit pangatlong beses, no? Sabi niya, Dok, sabi niya, malabo yung paningin ko, sabi niya. So hindi ko masyadong makita na kung ano yung mga dinadaanan ko. Sabi ng doktor, ay, okay, sige, politiko. Hindi kita magagamot, sabi niya. Kaya, pasensya na, sabi niya. Sabi niya, ibibigay ko na yung para sa iyo. So, binigyan siya ng doktor ng 100. No? So, nung binigay sa kanya 100, nagalit siya. Dok, sabi niya, ba't 100 to? 1,000 yung dapat mo ibigay sa akin. Di magaling na yung mata mo, sabi niya, now you can see, no? So yun ang sinasabi natin, minsan kasi yung perception na tinatawag natin, no? Na minsan ang perception kasi sa mga politiko natin, magugulang, manlilinlang, mga bolero, mga panay pangako na hindi naman napapako, na pangako napapako, no? So yun ang kanilang perception. Kaya minsan pag na-associate ka sa kanila whatsoever o magiging politiko kay ang tingin sa ng tao ganun din, no? Pare-pareho naman yan, no? Pare-pareho silang magnanakaw, pare-pareho silang gagawa ng katiwalian. Pero sa totoo lang, mga kababayan, that's a sweeping generalization. Hindi mo pwedeng sabihin na lahat ng mga Amerikano mabuti at lahat ng Pilipino masama, lahat ng mga Inchik ikalaban, lahat ng mga Hapon kakampi. So hindi mo pwede in-generalize. Siyempre merong mga ganun na halo sa lipunan, pero hindi tayo pwede maging judgmental. Kasi nga sinasabi nga natin, bawat isa sa atin may mga katangian kakaiba sa iba. Pero ang problema lang, yung iba kasi dahil natutokso na gumawa ng mali, kaya ang tingin natin, lahat na sila ganoon. So, yun ang naging problema, yung judgmental issues kasi rito. And then, pangalawang problema, yung overreaction. Nag-overreact din yung mga tao na sa paligid ng isang sikat, kaya tuloy nagkakaroon ng ganitong klaseng hidwaan. Ngayon naman, Dad, ang reaction naman ng ibang mga netizens sa comment ni Mimiya is that bakit yung fantasy niya is maging nepo baby? Kahit sabihin natin galing sa malinis na hangarin, yung pera ng isang magulang, gusto nila maging anak ng isang magulang na may malinis na hanap buhay at maging nepo baby. Kasi pag sinabi mong nepo baby, the word baby is that binibaby o hindi nagtatrabaho pero binibigyan lang ng grasya mula dun sa pinagtrabahuan ng magulang. Pero ikaw hindi na magtatrabaho, baby ka lang kasi nepo baby. Hindi siya tulad ng iba na mga pamilya na nakikita natin na magkakasama, bata pa lang, sinasama na sa hardware shop, talagang malilit yung mga nila, mga sweldo nila para dumaan sila sa paghihirap at pag hard work. Unlike yung nepo baby, bata pa lang, binubuhusan na ng pera kahit anong gusto niya, kahit walang trabaho, kahit nasasanay na nasuspoil. Pero hindi ba may negative effects naman sa isang tao ang pagiging spoiled at pagiging nepo baby? Anong tingin mo dun, Dad? Well, based on my own experience and based on my observations of what's happening in our society, nakikita naman natin yan, most of the kids na nakita natin na napamper, na spoiled, no, yung sinasabi natin mga spoiled brats, no? So, ang nagiging problema kasi sa kanila normally, sila yung napakalungkot. In fact, most of them na nakakausap natin, na nakikilala natin, medyo malungkot sila kasi parang may kwento na naman yan, no? Yung isang sisiw na sinasabi nga natin, no? Yung itlog, no? Merong ganitong experiment sa Amerika, di ba? Yung itlog na mga mag-hatch na yung mabibiyak na para maging sisiw, ang ginawa nila, hiniwalay nila yung tigsa 10, no? Tigsa 10 itlog. Dito sa kabilang side, yung 10 itlog na to, binutas na nila yung shell, no? Para sa ganun, lumabas na yung sisiw kaagad. Dito naman sa kabila, pinabayaan nila na tukain nung sisiw yung shell, no? Kaya kahit na hirap, ilang araw nilang tinutuka para mabiyak yung shell para lumabas sila bilang sisiw, no? After so many weeks, nakita nila na dito sa 10 ito, na biniyak nila yung shell, na pinabayaan nilang, hindi nila hinayaan maghirap pa yung sisiw, nakita nila na halos 9 namatay, isa lang yata yung nabuhay, o 8 namatay, 2 lang yung nabuhay. Samantalang dito, yung 10 sisiw na kanilang pinabayaang maghirap, dumaan sa hirap para makawala doon sa shell na yon, halos 8 o 9 magnabuhay, baliktad yung ratio. No? So, ibig sabihin, sa buhay kasi minsan, akala natin, porke may karangyaan, wala na tayong gagawin, magiging leisure
leisure baby na lang tayo, leisure person, hindi natin nare-realize that true meaning of life is because of us having a mission from God. If you don't fulfill that mission, then you're failing God and the Creator, and you're failing yourself, because it is through work, hard work, that you give meaning to your life. Kasi kung wala kang purpose sa buhay mo, ikaw yung pinaka-depressed na tao na makikilala sa mundo. Kasi nga, bawat tao naghahanap ng purpose, naghahanap ng mission. So kung panay gastusan na lang, panay karangyaan na lang gagawin mo, maging spoiled brat ka, makikita nyo na napakalungkot ng kanilang buhay, bagamat napakarami nilang karangyaan. Kaya nakikita natin kung ano-ano na lang ginagawa nila para sa ganun magkaroon ng purpose yung buhay nila. Kahit na wala ka masyadong kayamanan, pero may mission ka at may purpose ka sa buhay, ikaw yung isa sa pinakamasayang tao sa ating lipunan. Kaya mga kabayan, dito sa Ilocano Defenders Party, ang tinutulak namin ay maging edukado ang taong bayan. Kasi pag edukado ang taong bayan, magkakaroon siya ng skills. Pag nagkaroon siya ng skills, magkakaroon siya ng high-value job. Pag nagkaroon ng high-value job, tatalas ang kanyang kaisipan, dadami ang kanyang skills, tatalunin niya ang kahit sinong nepo baby overtime. Ang mga nepo baby naman, kung hindi nila gagamitin ng kanilang mga talento o edukasyon, overtime mabubulok at magkaka-atrophy din ang kanilang pinag-aralan at sila din ay kina-hate or kumbaga kinaiinisan ng lipunan. At syempre, pagka ganun yung sitwasyon, hindi maganda yun kumpara sa isang taong hinahangaan at mas maraming mga kakayahan sa buhay. Para sa edukasyon, ako si Morgan Sain, yung coach ng bayan. Mga kababayan, ang gusto namin kinabukasan sa bawat Pilipino ay hindi maging spoiled, hindi maging nepo baby dapat ang magiging idol natin. Ang gusto natin, dapat bawat Pilipino maging productive member ng society na may magandang trabaho at magandang kinikita. At para gumanda ang ating trabaho at tumaas ang ating kita, kailangan itaas ang antas ng edukasyon para sa bawat Pilipino para gumanda ang ating kinabukasan. Ako po ay si Solomon Sayon, yung kuya ng bayan. Pinaglalaban namin na bawat kababayan natin makapag-aral at matustusan ng maayos para sila magkaroon ng karagdagang kaalaman at karunungan, para sila magkaroon ng matiwasay na kinabukasan. Ako po si Michael Sain, yung dad ng bayan.